Hi guys! Welcome back to my channel. At ngayon, ang bago ko pong challenge, kakain po ako ng nachos at ng taco shell. At ang gagamitin ko pong toppings dito ay ang sarili ko pong recipe. Pero kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, click nyo lang po yung subscribe at pakiclick na rin po yung bell icon sa taas para ma-notify po kayo sa lahat ko mga video. Okay guys, let's go! Guys, ito na po yung gagamitin ko sa challenge ko. Ang nachos at ang tacos. At ito rin po yung giniling na baboy. Yan po. Yan. Ginisa ko na po siya. Niligyan ko na po siya ng mga seasoning. At yung tomato. Ito po yung tomato. At yung bell pepper at white onion. Pero depende po sa inyo kung ano pong gusto nyong toppings na ilagay. Ito kasi yung gusto ko. At mayo. Garlic mayo po siya. Sariling gawa ko rin po. Okay guys, ilalagay ko na po. Depende po guys sa inyo kung ano po yung gusto nyo pagsunod-sunurin na ilagay. Yan po, ito kasi yung gusto ko unahin. Tomato. Yan po. White onion po. Ayan, nilalahat ko na po siya para mas masarap. Bell pepper po. Sa inyo po guys, kung gusto nyo siya lagyan ng bell pepper. Mas gusto ko kasi na mayroon siyang bell pepper po sa loob. Yan. Tapos yung pinaka main toppings po. Ayan po. Makita. Ayan pa. Okay guys, kain na.
Hi guys, at dito na po nagtatapos ang ating mukbang challenge. Maraming pong salamat sa panonood ng aking video. At kung may mga suggestion kayo, comment lang po kayo sa baba para subukan natin kung magagawa natin yung mga challenge na yan. At shoutout nga pala kay Lawrence sa pag-subscribe ng channel ko at sa panonood ng mga vlogs ko. At thank you rin po sa mga ka-workmate ko na laging nakasuporta sa akin at mga nakasubscribe sa channel ko. Maraming salamat po sa inyo, sa mga suggestion nyo, sa mga comment nyo, sa mga idea na binibigay nyo sa akin. Maraming salamat po. Okay guys, thank you for watching. See you next vlog.